Ano masasabi mo? Ikaw? Hi, Patong. No? Kambog tayo. Hi. Sila mga bata. Oh, ano huli natin, Maxine? Hey, Tambo! Hi, Abi. So, pupunta kami ngayon sa may nag-harvest ng isda. So, nandito kami ngayon sa Pokok or fish pen, whatever they call it, at least. Yan. Ito tayo. Kasama ko si Maxine Medina. Saka si Minmin. Nakalauna na yung mga bata. Bilis. Mahulog ka dyan. So may aratilis. Kuya, may bunga oh. Oh, maliit. Bigyan mo si Maxine ito. Oh, tara na. Yan, dito kami. Hindi dyan. Sa kabila. O, doon ka, Maxine. So, ang tagal-tagal ko na hindi nakapunta dito. Bakit? Ito na kami. Tapos may mga ubod. Wala pa? Oo nga, wala pang. Hindi pa naangkatan. Okay na, point kayo. Ikaw rin, taboy. Yan yung magka-harvest. Ay, ang basta. Hi guys, may maliit na melon. Oh, tingnan mo, ilabas mo nga.
Ah, diyan ka lang. Dito, dito lang. Yan, maliliit na melon. Tara na. Diba, oh? Sabihin ko mo ako.